Good morning po sa inyo lahat at nawa'y patuloy tayong tumanggap ng biyaya at pagpapala mula sa Diyos na buhay. Kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word Read Scriptures. Lagi po nating tatandaan, ang banal na kasulatan ay ibinigay sa atin para malaman natin ang katotohanan. Kaya huwag po kayong mag-alala kung tayo man ay nabibigyan minsan ng samaan loob ng ating kapwa sa kadahilanan na hindi nila nauunawaan ang banal na kasulatan. Kaya ako'y nalulungkot doon sa mga taong kulang sa kaalaman sa kasulatan ay ikapapahamak nila yon. Pero dito sa channel nito ay patuloy po tayong nagbibigay po ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa mamagitan ng salita ng Diyos na siyang magbibigay sa atin upang maunawaan natin ang nilalaman ng kasulatan. At lagi nating tatandaan, ang kasulatan po ay maunawaan lang natin to sa parang espiritual, sapagkat hindi ito literal na pangunawa, kundi sa espiritual na pagkaunawa. Kaya ang Diyos po ang nagbibigay ng karunungan, kaalaman at pangunawa. Kaya halika mga kaibigan ko at kapatid, dito sa channel na ito, ay bibigyan po tayo ng mga ganitong bagay para tayo ay makaunawa sa kanyang mga salita. At ngayon po, patuloy po tayong sumagot sa mga tanong ninyo na kung saan ay maliwanagan po. At yung iba na kung saan ay may mga reliyon talaga na kung saan ay upang tayo ay sumunod. Pero dapat nating malaman ano ba ang talagang pamamaraan at utos ng Diyos. Dito lang po sa channel nito ay nagsasaliksik tayo para malaman natin yung ibinibigay ng Diyos na dapat nating sundin. At ngayon po patuloy po tayong sumagot sa mga tanong ninyo. Ito po ay manggagaling kay Larry Lopez. Basahin natin ang kanyang tanong. Kung ganun po, kailangan po pala talaga magpalit ng reliyon? Kung aalis po sa dating reliyon, sa anong reliyon po ba dapat umanib? Ikaw po brother, ano po ang reliyon mo? Kasi nakakatakot po lumipat kung wala namang kasiguraduhan na tama ang pananampalataya ng lilipatan. Tulad ko po, Katoliko rin po ako. Pero di na po ako nasunod sa gawain ng Katoliko dahil mali po nga ang pamamaraan nila. Sana po lubusin ninyo ang pagtulong sa mga tagapakinig mo at mga tagapanood ng channel mo. Pwede mo bang directly mo sabihin sa amin kung anong pangalan ng reliyon ang dapat naming lipatan upang tuluyan ang kaming umalis sa reliyong Katoliko? Umaasa po akong may papaliwanag nyo ng ayos para sa mga tulad kong gusto ng umalis sa reliyong Katoliko. Salamat po sa inyong tanong na kung saan ay mabigyan po tayo ng liwanag sa tulong po ng kasulatan. At alam ko po na hindi po tayo pababayaan doon sa naghahanap ng kasagutan at mapalaya sila sa dati nilang pagkaalipin sa maling pananampalataya. Kaya huwag na natin pong patagalin at ito po yung kasagutan na mababasa natin sa banal na kasulatan. Ate Lori, dapat nating malaman na ang salitang religion, ano ba ang kahulugan nito, no? Yung salitang religion. Hindi po ang kahulugan nitong religion ay as a group, ano, yung mga samahan. Kundi ito ang kahulugan po nito ay ito yung ipinamumuhay mo. Ibig sabihin yung relihiyon nasa sa iyo. Ikaw ang nagdadala, nasa pagkatao mo. Kaya ito yung kahulugan ng relihiyon na dapat mong malaman. May tatlong bagay na dapat itatak sa ating kaisipan. Ano po yung una? Kabanalan. So mismo ikaw mamumuhay ng may kabanalan sa harapan ng Diyos. Kasi ang gusto ng Diyos ay maging banal tayo. Diba? Basahin natin. Sa 1 Pedro chapter 1 verse 16, sapagkat sinasabi ng Diyos sa kasulatan, magpakabanal kayo dahil banal ako. Iyon po ang utos ng Diyos. So personally, ikaw yung nagdadala ng reliyon. So hindi ito group. Bawat isa, bawat tao namumuhay na ayon sa kahulugan ng reliyon. Nakuha po ninyo. So, ang pangalawa, paggawa ng kabutihan. So, ibig sabihin, gagawa ka ng kabutihan. Ano yung kabutihan na dapat nating gawin? Magagawa mo ito sapagkat ito ay magmamanifest sa iyo. Hindi ka gagawa ng kabutihan batay sa iyong nalalaman. Kung mababasa po natin sa mga sulat po ni Apostol Pablo, no? Basahin natin dito sa Efeso chapter 2 verse 10. Nilikha tayo ng Diyos at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binigyan niya tayo ng bagong buhay para gumawa tayo ng kabutihan na noong pa'y itinalaga na ng Diyos na gawin natin. So dito may proseso. Bago ka magkaroon ng paggawa ng kabutihan, ano, sa iyong pagkatao, kailangan mong maka-experience ng pagbabago sa buhay mo. Ano ba yung pagbabago? Ano ba yung dati mong buhay? Ang buhay mo dati makasalanan, gumagawa ng labag sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Ngayon, makikipag-isa tayo kay Kristo. Nang sa ganon, bibigyan tayo ng bagong buhay. Paano ba makipag-isa kay Kristo? Alamin niyo yung pamaraan at utos ng Diyos sa pamagitan ni Kristo. Yan. Mag-aaralan tayo, magtuturuan tayo para maging mabuting tao. Doon, magkakaroon ka ng bagong pagkatao. Ibig sabihin, naroon yung sinasabing nilikha tayo ng Diyos sa pamagitan ng salita ng Diyos. Balikan natin yung pangatlo. Malinis na puso. Yan. So, ibig sabihin po, dito magsisimula na maging malinis na ang puso mo. Na ang dati yung puso mong marumi. Ano ba yung dating laman ng puso mo? Ayan. Nanunumbat, naninira ng kapwa, makasarili, mayabang, palalo. Sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Diba? So, yung lahat ng kasalanan na natanim sa puso mo, nalinis yon sa pamagitan ng salita ng Diyos. Ibig sabihin, doon nade-develop ang isang reliyon sa isang tao. Yun po ang kahulugan ng salitang reliyon. Hindi po ito grupo para sumama ka. Nakuha mo? Ngayon, kung sasama ka sa mga grupong yun at hindi namumuhay ang bawat tao doon ng ganitong pamaraan, ay hindi sila nasa tunay na reliyon. Ulitin ko po, ang kahulugan ng reliyon ay may tatlong bagay na itatak sa ating kaisipan: kabanalan, paggawa ng kabutihan, at malinis na puso. Ito po ba ay nakasulat sa banal na kasulatan? Paano ba kang maging malinis ang puso? Kasi matatawag kang mapalad kung malinis ang puso mo. Mababasa po natin ito sa mga sulat po ni Mateo chapter 5 verse 8. Mapalad ang mga taong may malinis na puso dahil makikita nila ang Diyos. Ibig sabihin po, may posibilidad po na makita natin Diyos kung malinis ang ating puso. Kaya kung hindi malinis ang puso mo, hindi mo makikita yung mga pamaraan at utos ng Diyos na kung saan ay makalakad ka sa kabanalan at kabutihan. Yan po ang kahulugan ng reliyon, kaibigan. Ngayon, kung ikaw ay nasa reliyong iyan, dahil natatakot kang umalis kasi pag hanap mo ng iba, baka mali din yung pananampalataya nila, ay lalo ka pang mapahamak. Totoo nga po yun. Pero, ang iyong kinalalagyan ay mali pa rin, mapapahamak ka pa rin. Mas mabuti ka nang umalis at hindi ka na maghanap ng ibang reliyon na kung saan ay sinasabi yung mga grupo na yung sasamahan at para makaisa ka sa kanila, ay mali din pala ang makupuntahan mo. Hindi nga po ganon. Hindi po ang meaning na reliyon ay sekta o a group. Ano? Ito po ay magkakaroon ka ng changes sa buhay mo, pagbabago ng buhay. Diba? Na kung saan ay ma-develop ang yung tatlong bagay sa buhay mo. Kaya itatatak mo ito sa iyong kaisipan. Na kung saan ay maging banal ka, maging mabuti kang tao at may malinis na puso. Yan ang dapat niyong malaman. Ngayon, saan ba tayo aanib? Ang tanong, utos ba ng Diyos na tayo ay umanib? Basahin natin ang mga sulat ni Apostol Pablo 12:9. Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw, kaputan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti. So dito, yung salitang makisanib kayo sa mabuti, yun na nga po eh. Ibig sabihin, pag itinuturo sa atin yung paggawa ng mabuti, yun ang gagawin mo. Ibig sabihin, nakikiisa ka, kasama ka na. Kaya dito, yung salitang ang pag-ibig ay walang pagpapaimbabaw. Ibig sabihin, hindi ito makasarili, hindi pakitang tao, yung paggawa ng mabuti. So, kung gagawa ka ng kabutihan, pakitang tao lang, so hindi po yun qualified. Kaya nga po, may isang salin na para maintindihan natin, dito pa rin po sa 12:9 ng Roma, magmahalan kayo ng tapat, iwasan ninyo ang masama, at laging gawin ang mabuti. So yun po, dalawang difference, nalayo ka sa kasamaan, ikaw ay laging gumagawa ng kabutihan. Ano? So dito po, magiging kaanib ka, kaisa ka, katulad namin, gumagawa kami ng kabutihan sa aming kapwa, at tinutupad natin yung kabanalan, ibig sabihin ng kabanalan, sumusunod tayo sa paraan at utos ng Diyos. Diba? Na kung sana hindi tayo mahawaan ng takbo ng sanlibutang ito na gumagawa ng kasamaan, yun po, nasa tamang relihiyon ka na. Kung ikaw ay makikiisa sa ginagawa namin. Ibig sabihin, nasa tamang relihiyon ka. Yun po ang kaalagan na kung sana aanib ka lang din naman, di humanap ka ng mga tao na ganyan ang ginaganap. Kung wala naman ikaw makita ang ganyan at ipinamumuhay mo yung tatlong bagay, nasa tama ka pa ring reliyon. Kasi yun ang kalooban ng Diyos na ganapin yung ipinapagawa ng Diyos. Yun po ang tamang salitang reliyon. Sa tunay na reliyon, kung ginaganap mo na itong tatlong bagay, yung kabanalan, kabutihan, at malinis na puso, nasa tamang reliyon ka na. Ang tanong, paano ba ito matidevelop? Kaya aralin natin para magawa mo ang tatlong bagay na ito. Halika't ating umpisahan sa mga kasulatan para mabigyan kita ng pangunawa sa salitang reliyon. Basahin po natin itong sulat ni Santiago, chapter 1, verse 27. Ang dalisay na reliyon at walang dungis sa harapan ng Diyos at Ama ay ito, ang dalawin ang mga ulila at mga balo sa kanilang kahirapan, at panatilihin ang sarili na hindi nadungisan ng sanlibutan. Makikita natin yung definition o kahulugan ng salitang reliyon. Ito po'y nakasulat sa banal na kasulatan na isinulat po ni Apostol Santiago. Diba? Diyan natin nakita yung tatlong bagay, yung salitang kabanalan. Kaya pag sinabing kabanalan, pag dinalisay, ano yung dinalisay? Yung reliyon, ibig sabihin yung pagkatao mo, dinalisay. Ibig sabihin yung walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama. Ibig sabihin, pag wala kang dungis, wala kang kasalanan, walang anumang bagay na magpapalayo sa'yo sa pamamagitan ng kasalanan, kundi sumusunod ka sa paraan at utos ng Diyos. Yun po yung kabanalan. Kapag may kabanalan ka, sumusunod ka sa pamamaraan at utos ng Diyos. Yun po ang una. Diba? Kung itutuloy natin, ang dalawin ng mga ulila at mga balo sa kanilang kahirapan. So dito nga po yung tinatawag na mabuting tao ka. Diba? Pag sinabing mabuting tao, ikaw ay nahahabag, naaawa, tumutulong ka sa mga nangangailangan. Yun po ang kahulugan dyan. At ang sunod pa, panatilihin ang sarili na hindi nadungisan ng sanlibutan. Dito po yung nadidevelop yung malinis na puso. Yung ibig sabihin po dito na hindi nadungisan ng sanlibutan. Ibig sabihin hindi ka na naging palalo, hindi ka naging makasalanan o masama, na kung saan ay gumagawa ng mga bagay na marumi. Yan. Yung hindi nadungisan yung puso mo. Hindi ka nagsisinungaling, hindi ka gumagawa ng anumang bagay na magpapalayo sa iyo sa Diyos. Kasi yung kasalanan po yung ang sanhi na kung saan ay mahiwalay ka sa Diyos. Kasi nga ang kasalanan, yun po ang ayaw ng Diyos. Yung kabanalan, yun naman ang nagpapalapit sa iyo sa Diyos. Kaya yung kasalanan, iwasan natin gumawa ng kasalanan. So yan, pag ginagawa mo ang mga bagay na yan, nasa tamang reliyon ka na. Kahit hindi ka na gumagawa ng mga bagay na, hindi ka na gumagawa ng mga bagay na hindi nalulugod ang Diyos. Kahit hindi ka na sumama sa mga grupo. Kasi yung grupo, di ba, nagtuturuan doon, eh mali, kung mali ang napuntahan mong pagtuturo, naturuan ka ng mali, eh hindi nga po yun. Kaya nga po, bawat isa sa atin ay magbasa ng kasulatan, doon natin maiintindihan. Kaya kung makikita nyo ang bawat paliwanag ng mga nangangaral, makikita nyo sa kasulatan kung may mali o may tama. Diba? Kasi yung may tama, ibig sabihin po, tama yung talagang itinuturo. Yung mali, may kasinungalingan. Ibig sabihin, hindi tinuturo ng maayos o tama yung managtuturo ng mali. Kaya kailangan natin masuri kung talagang tama ang kanilang itinuturo. Ngayon, itong mga bagay na ating babasahin na magpapalago sa iyo bilang Kristiyano, tulad po nito, basahin natin itong ikalawang Timoteo chapter 2 verse 22. Kaya iwasan mo ang masamang hiling ng kabataan, pagsikapan mong mamuhay ng matuwid, tapat, mapagmahal at may mabuting pakikitungo sa kapwa, kasama ng mga tumatawag sa Panginoon na may malinis na puso. Yan. Ibig sabihin, tumatawag sa Panginoon, kumikilala. Sabihin, tumatawag, siyempre kilala mo yung tinatawagan mo. Katulad mo, sa dami mong tinatawagan dahil katoliko ka, nariyan yung maraming itinuro sa inyo, maging sa panalangin, lahat binanggit na, Tori ni David, di ba? Lahat ipinapanalangin ay basta mabanggit yung salitang pagdulog. Eh di ba ang pagdulog natin ay sa Diyos lang, wala nang iba. Kung sa Diyos lang tayo hingi at dadalangin, ay pagkakalob ito ng ating Ama. So alamin natin, ang sabi ng Panginoong Hesus, humingi kayo sa akin at ipagkakalob ng aking Ama. So yun po ang sinabi ng ating Panginoon, basahin natin. Ito po, basahin po natin sa Sulat ni Juan, chapter 14, verse 13. At anuman ang hilingin ninyo sa aking pangalan ay gagawin ko upang maparangalan ng Ama sa pamagitan ko na kanyang anak. Ibig sabihin po, pag humiling at dumalangin tayo sa Panginoong Hesus, ini-execute po ito ng Ama. Ibig sabihin, doon po ang paghiling natin sa Diyos, ang Ama rin po ang pinanggagalingan lahat ng bagay. Kaya kailangan may authority ng anak at ibibigay ito, ipagkakalob sa ito, yung hinihingi mo. At gaganapin ito ng Ama. Nakuha po ninyo? So, kailangan ang pananampalataya natin doon sa anak at doon sa Ama. Yung anak, si Hesu-Kristo, at yung Ama na makapangyarihan sa lahat, sasampalatayan din natin yun. At ito naman po yung nakasulat na kung saan ay sasampalatayan natin yung Ama at sasampalatayan din natin yung kanyang anak. Kaya mababasa natin ito diyan pa rin po sa Aklat ng Juan, chapter 14 verse 1. Basahin natin. Huwag mabagabag ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Diyos, ng Diyos Ama. Sumampalataya rin man kayo sa akin, yung sa anak na si Hesu-Kristo. So ito po ay may kapangyarihan ng Ama, may kapangyarihan ng anak na ipagkaloob sa iyo yung bagay na hinihingi mo. Kaya ang panalangin po at pagsamba ay sa Diyos Ama at sa anak. Dahil sila po ang magbibigay ng mga bagay na kailangan natin. Diba? Kaya kung gusto mo ng patnubay, paggabay, ipagkakalob din ito ng Ama sa iyo. At yung ngayon po, yung Santong Espiritu na kung saan ay magabayan ka para lumago ka sa pananampalataya. Para yung salitang reliyon ay manatili sa iyo. Sa magitan po ng Santong Espiritu na ipagkakalob ng Ama at ng anak. So yan po ang unang ipagkakalob sa iyo. Ito yung regalo ng Diyos sa iyo. Basahin natin. Basahin natin sa mga Gawa, chapter 2, verse 38. Sumagot si Pedro sa kanila, magsisi ang bawat isa sa inyo mga kasalanan at magpabautismo sa pangalan ni Hesu-Kristo at mapapatawad ang inyong mga kasalanan at matatanggap ninyo ang regalo ng Diyos na walang iba kundi ang Banal na Espiritu. So yun po, ang iririgalo sa atin maging guide o gabay sa iyong buhay, yung Santong Espiritu. So iririgalo ito sa iyo, ibibigay ipagkakaloob. Sapagkat ang Diyos po ay nasa langit, ang Panginoon Hesu-Kristo ay nasa langit. So, ibig sabihin, ito ay ipinangako sa mga alagad nung una. At maging sa atin ngayon, maaring patnutubayan tayo ng Santong Espiritu kung tayo ay marunong sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos. Pero kung susuwayin natin yun, ikapapahamak natin kasi mawawalan ka ng guidance. Kaya ang guidance, yung matatanim na mga aral at turo sa ating mga puso, yung pong ating panghahawakan upang hindi tayo malito o mailigaw ng sinumang nangangaral na may kasinungalingan. Kaya ang challenge nito ay hindi po nagtuturo na may kasinungalingan. Kaya nga po nagtuturo tayo ng sa ganoon na hindi tayo mapahamak maging yung nakikinig. Magpatuloy po tayo. Basahin natin sa aklat ng unang Juan chapter 5 verse 21. Mga anak, lumayo kayo sa mga Diyos-Diyusan. Kaya kung ikaw ay nasa reliyon ng Katoliko, ito yung mga utos. So, mali pala yung iyong inaaniban. Maraming Diyos-Diyusan diyan. Maging si Maria na tao lang, ginawang Diyos, di ba? So, mali po yung ganung pamaraan ng pangsamba. Dahil ang Diyos po ay hindi tao. Bagamat nagkatawang tao si Kristo, yung lang katawan, ibig sabihin yung kanya lang pagpanaog sa mundong ito, nagkaroon po siya ng damit. Parang tayo, ang ating pong buhay, yung kaluluwa. Ang pinakadamit natin, yung katawan natin. Yung tao. Nakuha po ninyo? So, lahat po ng katawan masisira. Diba? So, ibig sabihin, nung si Kristo'y nabuhay na muli, sabi ng iba, di ba't nasa katawan pa? Totoo po yun. Kasi nga, para to appear, namang nasa espiritu agad siya. Hindi siya nakita ng mga apostol nung nabuhay na muli. Kaya nung pag-akit niya sa langit, pinaltan naman siya ng katawang panlangit. Diba? May katawang panlangit at may katawang panlupa. Yan po yung mababasa natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, sa mga Corinto. Ito, basahin natin sa unang Corinto chapter 15 verse 14 para makita natin yung dalawang klase ng katawan. Kaya si Kristo may katawang panlangit, may katawang panlupa. So tayo may katawang panlupa. Wala pa tayong katawang panlangit. At yun ay pagkakaloob sa atin sa araw po ng pagtupos at pagpasok ng kaharian ng langit. Yun po, bibigyan tayo kung tayo ay maliligtas. Kaya nga, ingatan natin yung kaligtasan. Kaya basahin natin ito, napakaganda nito. May mga katawang panlupa at may mga katawang panlangit at ang bawat isa'y may kakanya-kanyang kagandahan. Iba ang kagandahan ng katawan dito sa lupa at iba rin naman ang kagandahan ng katawan doon sa langit. Diba? Diba't malinaw na kung saan ay mayroong katawang panlangit, may katawang panlupa. Kaya si Kristo nung nasa lupa, nagkatawang tao. Yung katawang tao, ginamit niyang vehicle o sasakyan na para makita natin yung binabalita niya na galing sama. Na kung saan ay makarating sa atin yung mabuting balita na ating mapapakinggan. Kaya nga po, ang pagreliyon, ito po ay nasa pagkatao mo. Nadidevelop ito sa pamagitan ng mga aral at turo ni Kristo para magkaroon ka ng pagbabago. So, kailangan ng changes. Kasi po, may corruption o may pagkasira ang katawang lupa. Kaya bibigyan tayo ng katawang hindi nasisira at yun ay panlangit. Kaya kung ikaw ay nasa tamang reliyon, naaralan ka, naturuan ka ng tama, at ito'y itinuturo ng ating Panginoong Hesu-Kristo. Kaya huwag ka mag-alala na kung saan itong dati mong paniniwala, na kung saan ay sumasamba ka sa mga Diyos-Diyusan, ang utos ng Panginoong Hesus ay lumayo kayo sa mga Diyos-Diyosan. Kaya yung tanong mo kanina, napakahirap kasing ikaw ay pilitin na alisin niyan. Pero kung ikaw ay magkukusa na umalis sa maling relihiyon na yan, na kung saan ay sabi mo, kung hindi ka makaalis, hindi ka makalipat, kung mali pa rin ang lilipatan, eh kung hindi ka nga aalis diyan, eh lalo ka mapapahamak. Kaya ang gusto ng Diyos na lumayo o umalis ka diyan sa maling pananampalataya. Mas mabuti pa nga na wala kang relihiyon na inaaniban, kundi nakikinig ka ng mga aral at turo at ipinamumuhay mo, yun naman po ang talagang tama. Kasi ang iglesia o relihiyon, turuan ng mga tao sa tamang pamaraan at utos ng Diyos, nang sa ganun ay lumakad sa mundong ito na may kabanalan. Pero kung paano ka makakalakad na may kabanalan kung wala ka namang pananampalataya? At ito pa yung mga talata na kung saan ay magbibigay sa iyo sa pangunawa sa salitang relihiyon. Ito po ang dapat nating isapamuhay ang mga bagay na ito. At ito pa yung isang mga bagay na dapat nating maunawaan sa salitang relihiyon. Sa 1 Thessalonica chapter 4 verse 3, nais ng Diyos na maging banal kayo kaya lumayo kayo sa sexual na immoralidad. So ito po ay mga bagay na pinapalayo po tayo sa mga bagay na ito, no? Bagamat ito ay maselan, eh, gusto po yun ng Diyos eh. Wala tayong magagawa na lumayo tayo sa mga sexual na immoralidad. Tuloy natin sa 4. Dapat ay matutong makitungo ang bawat isa sa asawa niya sa banal at marangal na pamamaraan. Yun po eh. Ibig sabihin yung pamamaraan ng Diyos. Ang gusto ng Diyos marangal. Ano? Maging sa pag-aasawa. Kaya nga, lalo sa mga kabataan na wala pang asawa, na gusto agad mag-asawa, ay dapat maging marangal, banal, ang pag-aasawa. Hindi po pag nag-asawa ay nagsawa na ipapalitan na. Yun po. Kaya pumapasok yung verse 3, balikan natin. Lumayo kayo sa sexual na immoralidad. So kung may asawa ka na at maghahanap ka pa ng iba, yan. Yan po'y kasalanan. Diba? Kaya kayo mag-aasawa, sabi ng iba, tatahimik ka na. Hindi po. Hindi po tatahimik. Kundi mag-uumpisa ka na maging maayos at maganda ang iyong buhay sa pag-asawa. Hindi ka tatahimik. No? Hindi ka tumahimik sa, ibig sabihin, hindi ka nakikibo, wala ka lang pakialam, ano man na nangyayari. Kundi, bawat isa sa atin, kung namumuhay ka, yung tatlong bagay na yon, pag ikaw ay pumasok na sa relihiyon, yun na nga po. Tatanggalin mo yung mga bagay na ikasasama ng buhay mo. Tuloy natin sa 5. At hindi sa makamundong pagnanasa katulad ng ginagawa ng mga hindi kumikilala sa Diyos. Kaya nga po, sa pagreliyon, kailangan talaga kilala mo yung Diyos. Kasi kung hindi mo kilala yung Diyos, gumagawa ka pa rin ng kasamaan. Ay kapapahamak mo yun. Kaya yung salitang reliyon, tingnan nyo mga grupo ngayon. Nagkakanya-kanyang grupo, nag-aaway-aaway dahil sa nalilikom na pera. Yung po ay sa kadahilan ng tithes and offering. Yan po ang kalimitan. Dahil po sa pera. Kaya nga po yung tithes and offering, hindi na dapat yan ginaganap sa loob ng inyong sekta o grupo o tinatawag na iglesia o anumang relihiyon ninyo na tinatawag. Yan po ay mali. Di ba? Mali nga po eh. Kasi nga po, nagiging sanhin ng division na mga samahan o magkakapatiran sa inyong iglesia dahil nga sa pera. Yan po ang kalimitan na nakikita ko sa loob ng iglesia. Kaya hindi na po ako umaanib sa mga ganyang reliyon na kung sanay nakita ko po yung tamang pamaraan, ang utos ni Kristo at yun na po sinusunod ko. Kaya kung ikaw ay makikisa sa aking pananampalataya, sinasampalataya na ko ang Ama, sinasampalataya na ko si Kristo, that's it po. At sa tulong po naman ng Espiritu na ipapanawa ito sa iyo, na ito'y pagkakalob lang ng Diyos Ama, ng Diyos Anak, ang Banal na Espiritu ay magiging gabay mo. At yun ay binabawi ng Diyos kung hindi ka nasusunod sa Kanya. Hinahayaan na ng Diyos na mapahama ka. Kasi ang gusto ng Diyos, meron kang kusang pagsunod sa Kanya. Tuloy natin sa 6. Upang sa ganun, hindi kayo makagawa ng masama o manamantala ng kapwa, dahil parurusahan ng Diyos ang sinumang gumagawa ng mga ito, tulad ng sinabi at pinapaalala namin sa inyo noon pa. Yan po yung pagpapaalala kasi, kahit wala na po yung mga apostol, di ba? Yung Banal na Espiritu po ang nagpapaalala na kung saan ay bigyan ka ng warning na huwag mong gawin yung mga mali, kundi sumunod ka sa pamaran at utos ng Diyos. Kaya kung wala kang guidance, wala kang Banal na Espiritu sa buhay mo, mapapariwara ang buhay mo at mapapahamak ang kaluluwa mo. Tuloy natin 7. Tinawag tayo ng Diyos para mamuhay sa kabanalan, hindi sa kahalayan. Yan po ang tamang reliyon. Nagbabanal ka. At 8. Ang sinumang hindi sumunod sa mga utos na ito ay hindi sa tao sumusuway kundi sa Diyos na nagbibigay sa inyo ng kanyang banal na espiritu. Di ba? Kaya yung banal na espiritu, pag wala sa iyo, ikapapahamak mo yun. Kaya ito lang may papayo ng salita ng Diyos, 2 Corinthians chapter 6 verse 17. Kaya lumayo kayo at humiwalay sa kanila. Layuan ninyo ang itinuturing na marumi at tatanggapin kayo. At ako'y magiging ama ninyo at kayo na may magiging mga anak ko. Ako ang Panginoong makapangyarihan ang nagsasabi nito. Kaya ayan, lumayo ka na sa iyong maling relihiyon. Kung hindi man relihiyon ang iyong o Katoliko ang iyong inaaniban, lumayo ka rin. Kaya Larry, umiwas ka na sa iyong maling pananampalataya. Kaya ako yung iba na may maling pananampalataya, yan. At kung gusto mo ikaw na sa tamang relihiyon, ito po yung mga bagay na dapat natin gawin. Tatlong bagay ang ating isaisip na dapat itatak sa ating kaisipan, kabanalan, paggawa ng kabutihan, at malinis na puso. Ito po yung ating naging buod ng ating pong pag-aaral sa pagiging reliyon. At kung hindi mo ito ginagawa pa, wala ka pa sa tamang reliyon. Dahil ito po yung aming ginaganap na kung saan ay magawa namin upang kami ay kamtan yung kaligtasan. Yung reliyon po, ito po ang nasa loob ng kahulugan ng salitang reliyon. Lahat po na nakaunawa at nakarinig ng ganitong makaaral at maging kaisa namin sa tamang reliyon, ito po yung reliyon na dapat natin ganawin. So gagawin natin yung tatlong bagay, kabanalan, kabutihan, at may malinis na puso. Kung tayo nagkakaisa at makasama ka sa ganitong pananampalataya, please like this video at ilagay mo na rin yung hashtag Read Scriptures I Believe. So yun ang ilagay ninyo para malaman ko na kaisa na kita sa ganitong pananampalataya. Hanggang sa muli po ng ating pong pag-aaral po ng kasulatan. Sumayin niyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos Ama at ng ating Panginoon Hesu-Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pong pag-aaral. Pagpalain po tayong lahat. Amen.